Landbank to Landbank Money Transfer. How to send money from Landbank to another Landbank account online. And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon nakalogin na ako sa Landbank account ko. And ang gagawin ko is magka-transfer ako ng pera sa Landbank din na account. So gagawin ko lang yan gamit yung computer ko. Pwede nyo rin tong gawin gamit yung cellphone ninyo. Almost the same lang din naman yung process. Basta itap nyo dito sa cellphone yung fund transfer sa baba. And ngayon, ang naka-open sa akin na account is dito sa computer, ibang Landbank account to. Dito naman sa cellphone, ibang Landbank account din to. So itetest natin kung magkakaroon ba ng issue yung pag-transfer ng pera from Landbank account to another Landbank. And makikita natin kung magbabago ba yung amount real time. So, yung pagkapasahan ko ng pera is nandito sa cellphone. Currently, 3,157 yung laman nito. So, dapat madagdagan to later on after ko magpasa ng pera dito galing sa kabilang account, which is yung nakalogin sa computer ko or sa laptop ko. So, proceed na tayo at tap ko yung transfer funds. And for step 1, select source. So, isa lang naman yung account dito. So, by default, choose na siya. For step 2, ang pipiliin natin is transfer to anyone kasi hindi ko pa ito nare-register. And then, ilalagay ko lang dito yung account number na pagkapasahan ko, which is dito sa cellphone, ito yung account number sa taas ng savings account na Word. So, enter ko lang yung account number na to. And nalagay ko na. So, for amount naman, lagay ko dito is 2,900. Pag nilagay ko dito is 3,000 nga pala, possible magkaroon tayo ng error message kasi dapat mag-leave ka ng at least 100 pesos yata. 3,025 yung laman nito. So, i-test natin kung magkakaroon ng error. So, tap ko tong submit. A minimum amount of 100 should remain with your deposit account. So, yun nga yung naging error. So, palitan ko to ng 2,900. So, on charge amount, 0, free siya. And yung select transfer type, gusto natin immediate kasi nga itetest natin kung mabilis lang pa mag-reflect sa kabilang account yung ipapadala nating pera. And yung OTP sending options, transfer to anyone and other banks. Yung OTP, pwedeng ipadala sa cellphone ninyo or sa email. Pwede nyo piliin yung SMS or email. So, sa akin, email na lang. And then for remarks, I think optional lang naman to. So, pwede kong i-leave as blank. So, tap ko na yung submit. And then, enter ko lang dito yung OTP na na-receive ko either sa phone or sa email. So, ito yung OTP na na-receive ko, 946565. So, enter ko siya dito. And click ko na yung confirm. And transaction acknowledgement. So, this confirms receipt of your fund transfer. So, ito yung transaction reference number. So, ngayon, i-double check ko dito sa account ko sa kabila. So, nag-reflect na nga yung pera. Nadagdagan na to ng 2,900 kasi kanina nasa 3,100 plus lang to. Since fresh pa yung transaction, wala pa siya dito sa transaction history. Pero pag dinouble check ninyo, maybe after a few minutes or after a day, magre-reflect na rin dito sa transaction history yung perang pinasa natin. Pero ang mahalaga is dito sa pinaka-balanse natin is nag-reflect na kaagad siya. And sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa ibang mga videos na pwede pang makatulong sa inyo. You may also check this. And this is Lou from Investlibrary. Until next time, bye-bye!